Alright, marami kasing request ng FB Live and explain ko lang yung mga volcanic hazards, mga terminologies na hindi maintindihan ng masa. So, let me just explain kung paano, ano ba yung mga terms at paano ba siya nangyayari. So, I picked up a few words. Phreatic, yan yung nag-cause ng ng initial na eruption. So, ito yung, how do I make it understandable? Ito yung eruption kung saan yung tubig ay maiinit siya, tapos yung nasa boiling point na siya, usually hot rocks or magma, and then at boiling point magkakaroon na siya ng steam. So yung steam, gas na yon, from liquid water magiging gas, tapos naiipon siya sa isang confined na area. Kapag masyadong malakas or kapag masyado ng madami yung gas, yung rocks na nasa top niya mag-erupt na siya. So yun, it's water-driven eruption, contact with hot material, which is the rock or the magma, and then magiging gas siya. So yun, mag-erupt na. So yun yung phreatic. Yung base surge, maraming mga na-pick up ako na words na ang daming nalilito eh. So ang base surge, paano ba siya nangyayari? So if we have a volcano here, and naandito yung vent niya or the crater, magkakaroon siya ng magma going upwards. Tapos yung magma niyan, dahil sa init at energy, yung pagpuputok na siya, magkakaroon na siya ng column. And basically, magiging parang na siya, cloud. Ngayon, etong ash, ang nito, ash, yung mga rock materials niya, na mga nag-solidify na minerals, yan yung ash particles or yung micro sizes. Okay, so ngayon, ang mangyayari dyan is, kapag mataas yung niya, yung column niya, yung mga materials na yung bombs na tinatawag, ito yung mga spindle bombs na parang ganyan siya. Yan eh, nag-solidify siya na minerals, pagkatapos bababa siya eh. So ang mauunang bababa yung bigger materials, and then yung mga ashes bababa yan at a very high speed siya. And ito yung water, lake. Yung speed niya, dahil made of yung tephra na tinatawag, it's T-E-P-H-E, tephra. Okay. Yung tephra, mix yan ng volcanic materials. In some parts
may medyo malalaking sizes dyan because hindi lang yung fresh magma na nag-solidify, yung wall ng yung solid rock niya mismo ng chamber nung vulkan, naaano yan natatanggal siya, at napipigtas siya, nadadala noong pagsabog. Kaya merong medyo malalaki na tipak na dala. And usually dito din sa bunganga nang gagaling. So, meron siyang medyo malalaki. Depende sa lakas ng pagsabog. And, so ang mangyari dyan, itong itong ash cloud na to, yung materials na gas, madadala, babagsak din yan kasama nung kaya yun yung nagpa-power, at parang magiging ganyan siya, mabilis to, 60 kilometers per hour to 80 kilometers per hour, depende nga sa taas nung noong column niya. So, ang mangyayari, ito yung tubig, actually lumalatay siya because of the gas na nagdadala, at hindi siya babagsak sa water, kundi lalatay siya, tutulay siya. Pagka nandito ka sa area na to, patay ka agad-agad, kasi ang temperature niya nasa 1000 degrees Celsius. So, yan yung tinatawag na base surge. I hope maliwanag. Yung ballistic projectiles na sinasabi, ito yung mga bigger rocks ito na again nang gagaling dito, dala ng vulkan. Minsan yung pieces of the mantle or yung nagsubduct na plate ng oceanic plate, napipigtas nila yung, dahil sa energy, napipigtas nila at binubuga nila yan, malalaking pieces siya. And again, yung mouth dito and the walls, malalaki siya. Yan yung tinatawag na projectiles. Minsan hindi siya nadadala all the way up kasi sa sobrang laki ng tipak. So, ang magiging anong tawag dito? Yung magiging direction niya is paganon, papunta sa land. Imbes na pataas, mababa lang yung lipad niya. Yan yung projectiles na tinatawag. Ano ba? Yan, ballistic projectiles. In some cases kasi yung kung anong mga na malalapit na na mahahagip nung power nung pag erupt, kagaya ng minsan nga pati mga